So what is up guys no? And karon is exciting karon nga day. Hapo naman siguro. Pero exciting kay guys. Before ta mag-start of anything unsa man ni siya, probably nakabalo na mo nga reaction video ni siya. Nagtanaw ko vlog ni Kong TV and then may reaction video, then nagtanaw ko sa video and then mahapit na to siya maabot sa part na ilan na tanaw. Murag interesting ka siya ba? So murag nindot lagi ni siya. So ako mag-decide kung ako mulantaw ko for myself. Pero pag realize na ako ka, what if no? What if na ako mo yung mutanaw and then why not kuonin niyo akong reaction? I don't know if unsa ni siya pero like nganong i-feature gid niya sa iya ang video kung bati ang video. So let's find out guys. Tara ta. Let's go. So here we go. 5 4 3 2 1 play. Song by kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihan ng bingi. Pakiulit na lang ang sinabi mo o pakisulat na lang. Oh, pasensya ka na anak. Oh, why the fudge? At matanda na talaga ako. I can't imagine this my mom naging unanin ako ba? Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtsagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-aalalay ko sa'yo nung nag-aaral ka pa ng lumakad. Really, ito mga mami na na-mention na. Like, the fuck? Anak ko, bata. Tapos, ano? No! Ako dulaan sa una. Uy, grabe siya. Dili po doon. Magkasakit na pag... Huwag mo sana akong panindirian. Natatandaan. At kitang hapulit sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensya na sa madalas ako'y masakit. Ito, masungit kayo mama. Ay, grabe. Over. Ano, iyakin mo kay Kabay na fudge. Hapit na ba?
Yo, I swear, like, wala ko, okay ba story? I don't know, bay. Grabe siya, video. Mura siya, o ganang, grabe. Without, I don't know, like, matandog kay ko. Like, pas kay sa katanan kay, like, of course, mama's boy ko. Nagdako ko na, kung mamra, nasa ko, So, like, of course, na yung family, pero like, wala man akong dad. Like, imagine mo, yung mom by the sige, ato nga message. Like, though there are parts of the video na, like, dili kay siya, mo fit sa imo pero like, ma-imagine mo ba? Like, transfer? Bye! Kong TV, ate. Natandog kay ko itong part, like, na yung free time. If may himo, pwede gihapon na naatay time for them. Kaya, of course, like, college na tao ban, high school. Sayang, like, ma-focus na kita sa itong mga friends. Like, awareness lang ba? Na, of course, they work for you guys para nato. And then, like, anong wiki ko heart, nag-work sila ayo for us, sa atong education and stuff. Tapos, like, if naman get free time, spend na to ipahulay or sa ato ng friends. And if maybe night time nga, spend na to with them, then, it's an eye-opener. So, you guys, let's say yung na-realize sa video, like, share this video, guys, to also hatag awareness about sa tong mom or dad or so ba. Okay, like, crazy kayo nga video. Subscribe mo sa ako YouTube, Jelson Box. Follow mo sa akong Instagram, I'm just Jelson. On Twitter, Jelson Box. And so, yeah.